Salamat po. Merry Christmas. Aga. Salamat sa gift. Sa pagtambay po. Salamat kapatid. Magkapatid po sila. Ito yung nanay nila. This is the mother. Ayan, may bago siyang anak. Ano po sila? Bantam, crossbreed, Cochin Ball. Yung nanay Bantam, yung tatay Cochin. Salamat sa patamsak.
sa pagtambay. Thank you, thank you. Opo, may sisiw na ulit. Actually, yung dalawang malaki kanina, sisiw din niya yon. Lumaki na lang. Eto, may bago na naman. Thank you, thank you. Cute po talaga. Sing cute, nang liliit. Thank you sa 2 million viewers. Ako po'y magsusukli maya-maya lang. Okay guys, thank you for watching and tuning in. This is just a short live stream for today's content. Bye-bye. I will just wait until 8 minutes and then I will cut this video. Okay guys, thank you again for watching.